Galingan mo na mag-arte, stay. Acting. Galingan mo acting, down, stay. Angiti ka pa dyan na. Down head, down. Oh no! Stay, Tiyo. Good job, anak. Good job. Good job. A few moments later. Pag sinabi ni Direk na, Tiyo, cry. Anong gagawin mo? Oo, nag-cry, okay? Mag-cry ikaw. Ha? Oo, mag-cry ikaw. Gagalingan mo, makikipagsabayin ikaw sa mga artista, okay? Oo, gagalingan mo, ha? Pakita mo na, ikaw, aspin na matalino. Okay? Okay, ready na ikaw? Ready na ang Tiyo? Ha? Ready na daw ang Tiyo. Down head, down, Tiyo. Down. Down, Tiyo, down. Stay. Stay, Tiyo, stay. Down head, down head. Down. Stay. Stay. Galingan mo na. Acting. Galingan mo acting, down. Stay. Oh, stay. Angiti ka pa dyan na. Stay, Tiyo. Stay. Galingan mo na mag-arte. Stay. Stay. Down head, down head. Oh no! Down head, down. Down head lang. Down head, down head. Down head. Down. Down head. Down. Down head, down. Down. Down head. Down head. Wow! Good job, anak. Good job. Good job. Stay, stay. Down. Stay. Down. Yo! Ano ginagawa mo? Buti na lang, aso lang yan. Buti na lang. Dali natin sa ospital. Hospital. Pads, aso lang yan. Aso lang. Tayo nakabangga eh. Responsibilidad natin yan. Aska lang yan. Hindi kasi tumitingin sa pagtawid. Kung makatawid, akala mo pala yung daan. Ano kung may naghahanap sa kanya? Paano kung meron may-ari nito? Mas lalo na. Mas mahirap yung ganun, Pads. Ulitin ko. Mas mahirap yung ganun, Pads. Tsaka, mukhang malala yung tama, oh. Alam mo, i-God bless mo na lang yan. Tapos, dalikan ko na lang ng kandila. 10 kandila sa Quiapo. Hindi. Dadali natin sa... kung saan man na pwede tumulong sa atin. Halika, buhatin natin. Tulungan mo ko. Pads! Buhatin mo na. Tiyo, camera. Camera. Tiyo, camera. Here, nandito yung camera. Nandito yung camera. Tiyo. Shh. Tiyo. Camera. Camera. Dito camera. Yay. Thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you.